Mario. Yeah. Buenos noches. Why you eating a pizza? Somebody touch my pizza. I got a fit liver, but wish I was high so I could sip what's in the Big Dipper. Alrighty! It is I, Manong, Jireh, back at it again with a brand new episode of Mukbang with the Goys. With the Goys. And I'm here with you today with... Welcome back to our channel. Ito yung nag-suggest ng pizza daw ang imukbang namin. So, yeah, you know how it is. So, ano nga pala, bakit ba pizza yung yung minukbang natin ngayon? Kasi kakasabi ko lang na nag-suggest. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! So, without further ado, let's just eat this thing. So, ang mga pizza na pinagbibili namin is at sa nakita nyo naman sa title is kung ano ang pinakamasarap na buy one take one, kung ang Greenwich ba or Pizza Hut. Yeah. No? So ito pong isa is Hawaii. Aloha Qatar. At ito naman ang Hawaii ng Hawaii. Ba't tayo ng Hawaiian ng Pizza Hut. So kung nagtataka kayo kung ba't mas malaki to kaysa dito, sobrang bangag na namin kanina sa Mega Mall. Hindi na namin alam kung anong pinanggagawa namin. Kaya sabi lang namin, buy one take one nga po. Anong size? Buy one take one. Anong size ba buy one take one po? Kasi Oo. mali po yung napakita namin kanina at ito po ang tunay na Hawaiian. Ayun po. Yan po, Hawaiian Pizza Hut. Ito pa yung tunay. Ano to? Pepperoni ba? Magkatulad ng tunay. So ito po ang pepperoni ng Greenwich. Ito po yung isa is meet and greet. Gusto yan? Pizza? Ganyan, basta pizza. Yan. Without further ado, let's start eating. By the way, before we start, facebook.com/Gplana boys. Buy the merch now! Let's start. Kumuha na kayo ng ganito rin and makikain. Okay, sabay na rin kayo sa amin. Ito muna namin. Sabayin natin ano. Wow, malamig na. Ang haba ng pila! Nilamig na. Ay, mahulog yan. Pa! Madaya. Ba't pinaalis? So, texture muna, pare. Anong maano mo sa lasa? So, ano lang, trivia lang po mga unggoy. Habang kumakain kayo ng mga ganito, always have emergency tubig para hindi kayo magbulunan. May cheese din pala to, no? May cheese po. The pineapple is so many. Pero masarap yung pineapple nila. The pineapple fits so well with the saltiness of the sauce. So yun nga, titikman ko na ang Pizza Hut Hawaiian. Nakita niyo po yan. Parang may feeling ako dito, ang lambot, no? Malambot. Thick. Thick po siya. Tapos parang... so thick. Ang tapang ng ang tapang ng pagka-Italiano, no? Pang-abroad na rin. Alam ko ito yung mga kinakain ng Spagnol eh. Pang-abroad. Pang-abroad. Yung kakainin talaga ng mga foreigner. Diba? So, round 1! Anong tawag dito? Hawaiian ng Greenwich versus Hawaiian ng pizza. Hawaiian ng pizza. Ang nanalo ay si... Ito. Ito din panalo sa akin. Boom! Pero that doesn't mean hindi ito masarap. Masarap din siya. Pero pag kinumpara kasi. Kasi kung may papapiliin nyo ako, kung ano kakainin ko, halimbawa sa party gathering, ano kakainin mo? Greenwich o Pizza Hut? Siyempre ang sagot ko, pareho. Kasi pagkain niyang pareho, gusto mo busog eh. Greenwich o Pizza Hut? Both. Mga di ko na uubos, oh. Diyan muna sila, tapos yung pangalawa naman. Ano nga ba yun? Ano yan? Pepperoni? Ito yung pepperoni. So ito pa mga unggoy is pepperoni I think. Pero Sa dalawang to, di kami sigurado sa dalawang to eh.
Ito naman, meat lover, no? Ata or beef. Parang meat lover siya. Ganyan. Basta masarap. Basta masarap. Okay, so unahin natin ang pepperoni. Galing sa Greenwich. Greenwich. Ang dilaw. Ay, ang dilaw pala. Ang green. Ang verde. Verde ba yun? Verde. Anong Tagalog ng green? Ang Tagalog ng green. Comment down below. Kami na lang. We're so sophisticated na eh. Yeah. We just got back from the States. Yeah, boy! Hashtag bangag kami. Pato rin. Wow. Hey Mario! Yeah. Buenos noches! Pizza! Why you eat a pizza? Somebody touch my pizza! Somebody touch my spaghetti! Spaghetti! Ano? Alam mo, ito yung mga kinakain ng mafia eh. Bakit? Italian mafia eh. Ay, oo. Sobrang lakas ng pagka-Italian. No! Pang-ilan na yan? Pang-ilan na yan? Oh. Substansya is di siya Ito, beef ata. Pero bell paper. Kaso lang ko yan po, hindi po namin alam talaga kung ano flavor na. So nakalimutan namin kasi bangag nga kami! Game! Let's go! Dahil mo dami mga ano, pineapple na. Sarap. Hindi, okay na. 1, 2, 3. Ega! Yeah! Kala ko na agad ka lagi. Masarap ba ito? Masarap yan! Masarap yan eh! Masarap no? Okay, 1, 2, 3. Eh since mga bartender din kami, kung ikaw nasa party ka, tas may alak, tas may pizza, okay din ba itong pulutan sa inuman nito? Sure na sure. Ito, di ko naubos. Ito, di ko naubos. Ito lang yung naubos ko. Ha? Ganyan sa kasarap pare. Ito bale, 1-1. Isa sa Greenwich, isa sa dito. Pero ito, talo to ha. Talo to dito ha. Ano, first round panalo pizza. Second round panalo Greenwich. Naubos na itong hype na ito eh. Really burger. So you see the oil? The oil? Ito. Shoutout nga pala sa nag-request ng gawin niyo naman mukbang pizza. Ito pa, John Induso. So, Ay, sa ba na yun? Yeah. Indusin! Nakita ko yan sa Starbucks eh. Wala yung dahil Starbucks. Yung doon, yung Starbucks doon. Oo. Yung branch doon. English nga pre. Oo. Sinampal ko ng talags ko. Umiyak. Tumakbo sa tatay. Dad! Why are you doing this to me? Okay na naman ako sa baklakay. English ka sa bayan ko, punyeta! English mo sa bayan ko, punyata! Alright, ladies and gentlemen, your favorite time of the day, your favorite part ng every video namin, it is shoutout time! So, let's begin the shoutouts, ladies and gentlemen. Shoutout pala sa pinakabago naming member, Turism! Mali yun na pronunciation mo. Kirisama! Ano ba? Kirisama! Ano ba sa'yo? Kirisama! Hey! Ay! Kirisama! Oh, you Asian, you Asian member. Asian nga pala tayo na. Asian member. Oh, Kirisama! With a greater power comes a greater responsibility. Shoutout pala sa'yo, J. Mar Gray, kay Mr. Troll, kay J. Lord Rules, kay J. Garcia, yo! Kung gusto nyo ma-shoutout, huwag lang kayo mag-comment sa Alak Tutorials. Comment kayo sa lahat ng video para marami kayo ma-shoutout sa ibang video, di ba? Alright, ladies and gentlemen, like, comment, share, subscribe, and that's the bottom line! That's man, Jano said so win! Rick G!
don't forget to like, comment, Nasabi ko na share, yun. and subscribe. Nasabi ko Kahit na yun. nasama nyo naman ng channel. Mangyayare! Ayan. Rick G. Gplana boy! Ungkol. Goys. The Gang Network! And we're Sana! Suggest sa comments kung anong mukbang gusto nyo makita. Ano bang mukbang? Wish granted yan. Your wish, Puro kakin na yun. your wish is our command, no?